Magandang hapon po muli sa inyong lahat. Simulan na po natin ang pangalawang ako draw para sa draw number 3488. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Are you ready? First winning number ay 15. Number 15. Babalik po natin ito para sa kasama sa pangalawang pagpili. Are you ready? The second winning number ay 23. Number 23. Official winning combination for our 5 o'clock p.m. draw today, May 26, 2025 ay numbers 15 and 23. 15, 23 in exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako po muli si Nelisa Velasquez. Lagi po natin sa tandaan, PCSO, hindi mo ulong sa pagtulong. Maraming salamat. Official draw results for May 23, 25, 5 and draw are numbers 15 and 20. 15 and 23 in exact order. Ang lansa ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Pusong panalo. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang